Magandang araw mga ka-idol, mga kababayan. Ako po si Joel Advincula TV. Unang-una sa lahat, binabati ko po ang Team Uniteam sa kanilang pagkapanalo. At ako po ay nagpapasalamat sa lahat ng sumuporta sa ating bagong Pangulo ngayon na si Bongbong Marcos at sa ating bagong pangalawang Pangulo na si Inday Sara Duterte. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sambayanang Pilipino, sumuporta man o hindi. Ang ating gagawin po ngayon, tapos na po ang eleksyon, wala na po sanang hidwaan, wala na po sanang initan. Yun po ay pang-eleksyon lang na medyo gano'n naman talaga, pinaglalaban natin ang ating gustong ipaglaban. Pero tapos na po ang eleksyon, dapat po tayo magkaisa. Hindi po tayo uunlad. Hindi po natin matatamasa ang ating mga pangarap na kaginhawaan sa ating buhay kung wala tayong pagkakaisa, kung gulo ang ating gagawin. Wala po tayong mapapala dyan. Kaya hinihiling ko at nananawagan ako na tayo po ay magkaisa. Tsaka sa lahat po ng mga parallel groups, ako po ay nagpapasalamat. Hindi lang dito sa Himuog City, pati na sa buong bansa at sa lahat ng sumuporta na mga OFW, kang Bongbong Marcos at Inday Sara Duterte, lubos po ako nagpapasalamat dahil ako po ay isa ring member ng Uniteam BBM Sara Himuog City Volunteers. Lubos ako nagpapasalamat dito sa Himuog City sa inyong suporta kay Bongbong Marcos at Inday Sara Duterte. And payo ko lang po sa lahat na taga rito sa Himuog City o saan mang sulok dito sa ating bansa o maging sa ibang bansa. May kumakalat po na naglilista na ginagamit ang pangalan ni Bongbong Marcos na mayroon daw ibibigay si Bongbong Marcos bawat isa na 15K, 10K. Payo ko po sa lahat, huwag po kayong maniwala dyan. Kami nga, hindi nga namin alam na kami ay mga parallel groups na ang aming pangalan, ang aming cellphone number ay nasa headquarter ng Team Uniteam at saka sa Mindanao headquarter ng mga volunteers na kung saan doon ay may mga staff si Bongbong Marcos at Inday Sara Duterte. Huwag po tayong maniwala dyan. Siguro gusto lang sirain ang pangalan ni Bongbong Marcos para kung sakali nagpalista at pumasa ang mga tao at wala silang matanggap, eh magagalit yung mga tao. So wag po kayong maniwala dyan. Sa lahat po ng mga supporters ni Bongbong Marcos dito sa Himuog City, sa Uniteam, ay pakishare na lang po ang video kong ito para po aware ang lahat na huwag po tayong maniwala sa mga lista-lista dyan. Hindi po yan totoo. Kami nga, wala kaming alam na kami mga parallel groups. Wala po kaming alam. Basta po, pananawagan ko rin sa mga naglilista dyan na may ibibigay si Bongbong Marcos na 10K, 15K for livelihood program. Hindi po yan totoo. Payo ko lang po sa iyo, huwag nyo lang pong gamitin ni isa na mga pangalan ng parallel groups dito, lalong-lalo na sa amin, sa Uniteam BBM Sara Himuog City Volunteers. Kami po ay sumuporta sa Uniteam na walang hinahangad kundi ipanalo ang BBM Sara Tandem. At wala kaming hinahangad at wala kaming hinihingi kay Bongbong Marcos at Inday Sara Duterte. Ang papel lang po namin sa aming pangangampanya dito sa Himuog City ay para sa ating bansa. Yun po ang aming hangad. Ang hangad po namin at hinihingi namin kay Bongbong Marcos ay bigyan niya ng katuparan ang lahat ng kanyang pinangako. Although hindi man ganun kadali, kabilis, at least magawa niya po na ang kanyang mga pangako about sa murang bilihin ng bigas at saka sa kuryente, at lalong-lalo na ang hinihingi namin ay kinabukasan
ng ating bansa na yun ay matatamasa natin, mga Pilipino. So, wag po kayong maniwala, mga kababayan, sa mga lista-lista na yan. Hindi po yan totoo. Wala po yung katuturan. Wala po yung katotohanan. Siguro, ang ibibigay lang ni Bongbong Marcos ay servisyo at trabaho para sa ating mga Pilipino. Inuulit ko po, ako po ay lubos na nagpapasalamat sa lahat ng sumuporta, sa lahat ng mga parallel groups na ginawa ang lahat para sa pagpangampanya sa Uniteam, sa Bebel Sara Tandem. Ako po ay lubos na nagpapasalamat. At ako po ay nananawagan sa mga tao na hindi pa rin makatanggap sa pagkapanalo ni Bongbong Marcos at Inday Sara Duterte. Nanawagan ko lang po sa inyo, irespeto rin po natin ang mga desisyon ng ibang tao. Siya, pinili po sila ng karamihan, pinili po sila namin dahil gusto namin ibalik ang Marcos para dito po natin malalaman kung totoo ba ang sinasabi ng mga anti-Marcos at ang mga supporter ng mga Marcos, kung saan dito sa dalawa ang magpapatunay. Halimbawa itong anti-Marcos, kung totoo na masama ang Marcos at hindi niya magampanan ang kanyang katungkulan bilang Pangulo, eh siyempre kaming mga Marcos supporters, sasanid kami sa inyo. Pero payo ko lang po at hiling ko lang po, pagbigyan din naman natin ang mga Marcos supporters na ipaprove din namin na ang mga sinasabi ninyo ay hindi yan totoo. Malalaman natin sa kanyang pag-upo kung totoo ba ang aming paniwala ng mga Marcos supporters, kung magagampanan niya ang kanyang mga tungkulin bilang ama ng ating bansa. So, ibig sabihin, tama kami. So, ganun lang po. Dito na po natin malalaman kung alin ang makatotohanan. Kung totoo ba ang Marcos ay masama. Kung totoo ba ang Marcos ay mabuti. Hindi naman tayo lahat perpekto. Pero, irespeto din po naman natin ang bawat isa. Tayo po ay may karapatan na maglingkod sa ating bayan, masibilyan man, maopisyal man ng ating bansa. Tayo po ay may karapatan. Nagdepende na po yun kung paano natin gawin ang paglingkod sa ating bayan. Kaya po natin ang lahat, kaya po natin umunlad, kaya po natin magkaroon ng ginhawang buhay, basta tayo ay magsama-sama ng pagkakaisa. So maraming maraming salamat po sa lahat. Walain na po natin yung mga bangayan, hidwaan. Tayo po ay magtulungan para sa ating kinabukasan. Maraming maraming salamat po. Joel Advincula TV, vlogger na nagmamahal sa mamayang Pilipino. Maraming maraming salamat po. At abangan niyo po ang iba kong content na ipapalabas. Magkakaroon ako ng absent sa aking trabaho para sa aking content na gagawin. Abangan niyo po yun at yun po ay makatutulong sa ating lahat, dahil gusto ko po na tulad ko na isang mahirap ay nangangarap din na guminhawa ang buhay, lalong-lalo na sa aking pamilya. God bless po sa ating lahat. Mabuhay tayong mga sambayanang Pilipino. Mabuhay ang Pilipinas. Sama-sama tayong babangong